ako'y nanalangin kay Bathala, naubusan ng bakit. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinaw sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan mong lumisan at tumigil ang mundo. Nang ika'y nakita ko, ikaw ang panalangin ko. At hindi mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng talang sa iyong panalangin. Nasagot lahat ng bakit di makapaniwala sa nangyari. Paano mo na itama ang tadhana? Kung nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinaw sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Kung ako'y ituro mo, at hindi nalalayo, at hindi susuko. o nabago ang mundo. Nung ako'y Pinaglaban mo, at tumigil ang mundo. nung ako'y pinili